What's up guys? So andito na naman tayo sa another na video. So ang gagawin natin ngayon ay mag-upgrade ng lumang laptop. Actually hindi to luma, bago to pero ang bagal. So parang luma. So gagawin natin is mag-performance test muna tayo para makita kung gaano kabagal itong laptop bago tayo mag-upgrade. Let's go! So ayun, nakita natin yung test natin sa bootload tsaka yung pag-open ng browser. So kita naman natin na mabagal talaga. Approximately nasa 20 seconds yung mga loading time niya. So ang gagawin natin is i-upgrade na muna natin ang hard drive. So ito ay SSD from SanDisk. I think hindi to yung pinakamabilis na SSD pero for sure may magagawang difference to compared dun sa atin na test. So let's go! So guys, tapos na natin na i-upgrade yung ating laptop into SSD. So nakita natin na mas mabilis nga yung boot time at saka yung pag-open ng mga apps using SSD compared to mechanical na hard drives. So if you want to upgrade, transfer to SSD. Next time ulit. Bye-bye.